kumikita dahil sa taas ng gasolina. Ilang operator, hindi pa nakakakuha ng fuel subsidy dahil sa problema sa prangkisa. Employer na hindi nakapagbabayad ng monthly contribution ng kanilang manggagawa, may alok na restructured payment scheme ang SSS. 11 bayan at isang syudad sa Bulacan, COVID-free na. DFA, magbubukas ng karagdagang passport application at renewal appointments. Seremonya para sa disposal ng higit 500 lumang bandila mula sa mga public schools sa syudad, isinagawa ng DepEd City of San Fernando. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo ay ang daig ng mga tsuper na halos hindi na umano kumikita sa pamamasada. Hindi na raw maangpat ng subsidiyang binibigay ng gobyerno ang kanilang kalbaryo dahil hindi ito direktang nakaabot sa kanila kundi sa mga operator. Sa kabilang banda, mayroon pa raw unclaimed fuel subsidy na hindi nare-release ang LTFRB dahil sa problema sa turnover ng prangkisa. Ang kumpletong detalye sa ulat ni Paulo G. Santos. Sa muling big-time oil price hike na 6 na piso sa halaga ng krudo, ang mga jeepney driver na biyaheng siyudad San Fernando at Angeles City hindi na umano maunawaan kung hanap buhay pa ang kanilang ginagawa sa lumiliit na kita. Si Mang Jerry Beleno ang binabudget na 1,000 piso para sa krudo sa pagpasada, hindi na raw naipagkakasya. Hirap, sir. Mahina. Ngayon tataas ulit yung crudo. Anong gusto nyong... Yun na nga po eh. Yan, may balita na naman na umento sa halos 6 pesos. Gano'ng kalaki sa inyo mawawala na naman? Ay, malaki, sir. Per liter yan. Kung nagkakarga ka, halos 1,000 ngayon, wala nang, ewan ko, may 7 liters pa ngayon. Perwisyo raw para sa kanila ang hindi maawat na pagsipa ng produktong petrolyo dahil kung susumahin ang gasto sa paglabas nila para bumiyahe, parang nabutas raw ang bulsa kapag dumaan para makapagpa-diesel. Kaya ang entrega sa pamilya, hindi na sumasapat. Yung dati-dating 1 to 1.3, 1 hanggang 1.5, ngayon 700 na lang. Kung itatapat naman sa solusyon ng gobyerno gaya ng fuel subsidy, kulang pa rin umano ito. Ayon kay Marvin Alfonso, diretso ang subsidiya sa mga operator at gasino na lamang ang nakaaabot sa kanilang mga tsuper kung mayroon mang ibibigay ang operator. Yung fuel subsidy, nakakuha kami last April pa, yung first tranche. Ngayon, yung second tranche, inihintay namin, wala pang binibigay. Hindi pa namin nakukuha. Yung kinukuha ng operator, yung driver, bibigyan lang nilang 1,000, 1,500. Ganun nangyayari. Yung minsan, wala nakukuha. Wala rin umanong masama sa programang libreng sakay ng gobyerno pero sa pagbubukas ng lokal na ekonomiya, maituturing din umanong kakumpetensya din ng mga tsuper ng PUJ ang mga kooperatibang napagkalooban na pumasada sa kanilang ruta. Talagang nakaka-apekto dahil ang dami nilang kinuha libre sakay. Lahat ng tao, pinipili lang nila libre sakay. Siyempre kami, may bayad, di sila sumasakay sa amin. Sa pag-usisa ng CLTV News Team sa tanggapan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3, nasa higit 23,000 ang benepisyaryo ng fuel subsidy ng gobyerno sa transport group sa Central Luzon. 2,940 naman dito ang unclaimed pa ayon kay Attorney Jen Rodriguez, hearing officer ng LTFRB Region 3. Ang dahilan, may nagbenta ng prangkisa ngunit hindi maayos ang turnover kung kaya't hindi na-update ang kanilang record sa LTFRB. Existing pa rin. Ang problema dyan, nagbentahan na sila ng prangkisa na hindi pinapaalam sa LTFRB. Alright. So, kung sino pa rin yung existing operation based on operator based on record namin, siya yung nakapasok sa land bank. Panawagan ni Attorney Rodriguez na huwag nang hintayin pa na maibalik sa pambansang pondo ang unclaimed fuel subsidy. Sakali umanong magkaaberya ay maaari naman silang makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan.
punta sila sa office or bisitahin nila yung Facebook page namin kasi naandun naman yung list ng beneficiaries, naandun naman yung list kung saan nila land bank kukunin at saka yung mga requirements na kailangan nilang dalhin. Kasi kailangan talaga itong maipamigay na. Samantala, 493 million pesos naman para sa 76 transport cooperatives and corporation na may 1,000 units ng public utility vehicle ang pasok sa service contracting program o libreng sakay sa publiko ng gobyerno dito sa Central Luzon. Ang budget dito sa Central Luzon nasa 493 million. Nag-start tayo mga nung kailan ba yung mahal na araw? Miyerkules Santo. And then tatagal siya hanggang July 2 or more. Depende dun sa consumption ng budget natin. Ayon sa LTFRB, 100% na ang kapasidad ng operasyon ng transport sector. Mula inter at intra-regional route, bukas na umano ang lahat ng ruta sa panunumbalik ng lokal na ekonomiya. Paolo G. Santos, CLTV News. Nakatakda ng ihain ng Partido Federal ng Pilipinas ang Statement of Contributions and Expenditures o SOSE ngayong Lunes sa Commission on Elections. Batay sa dokumentong ito, nasa 272 million pesos daw ang ginastos ng partido para sa kandidatura ni incoming President Ferdinand Marcos Jr. Ang detalye sa ulat na ito. Gumastos ng 272 million pesos ang Partido Federal ng Pilipinas o PFP para sa kampanya ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nitong 2022 national elections. Ito ay batay sa Statement of Contributions and Expenditures o SOSE na nakatakdang ihain ng PFP sa Commission on Elections o COMELEC ngayong Lunes. Ayon sa General Counsel ng PFP na si Attorney George Briones sa isang statement, umabot sa 272 million peso sa pamamagitan ng expenses ang nagasa sa nagdaang 2022 presidential campaign na higit na mababa raw sa maximum expenditure na 337 million pesos na pinapayagan ng batas para sa National Political Party. Ayon sa partido, ang SOSE ng PFP ay pirmado at inihanda ni National Treasurer Antonio Ernesto Lagdameo na kamakailan lamang ay ninominate ni Marcos Jr. bilang Special Assistant to the President. Ang SOSE ay ang final requirement ng COMELEC mula sa partido alinsunod sa election code at iba pang COMELEC rules matapos ang kondukta ng 2022 national polls. June 8 naman itinakda ang deadline sa pagsumite ng SOSE ng mga humabol na kandidato nitong May 2022 elections. Nanalo si Marcos Jr. bilang Pangulo ng bansa kung saan mahigit 31 milyon na Pilipino ang bumoto sa kanya. Sa June 30 naman itinakda ang kanyang oath-taking na gaganapin sa National Museum. Angelica Cara, CLTV News. May pagkakataon na mga delinquent employer o mga kumpanyang hindi nakapagbabayad ng monthly contribution ng kanilang mga empleyado na punan ang kanilang mga atraso sa Social Security System. Ito ay sa pamamagitan ng Restructured Payment Scheme na binuksan ng ahensya sa ilalim ng Relief Afforded to Challenged Employer Program. Ang detalye ng balitang yan sa report ni Paolo G. Santos. Sa naiipit na kapital ng mga maliliit na negosyante na gustong bumangon sa krisis ng pandemya, hindi lamang umano ang pagpapasahod ang kanilang intindihin, kundi pati na ang pagbabayad ng kanilang SSS contribution. Dahil dito, ayon kay Gloria Corazon Andrada, Vice President of Luzon Central 2 Division, naiprograma ang tinatawag na Relief Afforded to Challenge Employer. Program na ginagawa ngayon para sa ating mga delinquent employers, pero maganda po yung program dahil ang pangalan na po ngayon yan ay Relief Afforded to Challenge Employers because we also take note of the fact na may mga businesses talaga naghihirap during the pandemic. Ito ay isang reconciliation program sa pagitan ng SSS at delinquent employer na bibigyan ng pagkakataon ng mga ito na makapag-comply sa kanilang obligasyon sa ilalim ng restructured payment.
Binibisita natin yung mga employers to explain to them yung mga options na pwede nilang i-avail for them to be able to update their obligations with us. So merong enhanced installment payment scheme na ino-offer po tayo para sa kanila. As part of our pandemic relief and restructuring program na pangtulong po sa ating mga challenged na employers, especially that during this pandemic nakita natin na emphasize na talagang kailangan yung mga social security benefits and loan privileges para sa mga empleyado. Bukas sa reconciliation program ang SSS dahil may exemption naman na ibinibigay sa mga negosyo o mga employer na totoong hindi nakapag-operate kaya hindi nahulugan ang SSS contribution ng mga empleyado. Hindi pa umano masasabi ng SSS kung gaano karami ang mga delinquent employer dahil sa isinusulong pa ang negosasyon upang matulungan ang mga ito. Actually, hindi namin binibigay yung aming numbers dahil po subject to reconciliation. Dahil marami sa mga employers din na although nakikita namin sa reports na walang payment, yung pala hindi sila nag-operate. So these are now being subject to reconciliation. So kailangan lamang nila mag-submit sa amin ng yung mga documents to prove or to report to us na wala silang operations during this period. Magbubukas muli umano ang ahensya ng assessment para sa restructured payment hanggang itong darating na buwan ng Nobyembre. Ayon sa SSS, paraan ito upang mabigyan ng pagkakataon ang mga maliliit na negosyante na makapag-comply at maalalayan sa pagbangon ngayong panahon ng krisis. Actually, yung ating pong PRRP 3, sir, ay hanggang November 21, 2022. Katatapos lang din po ng PRRP 2, sir, noong May 19, 2022. Sayang po dun sa mga hindi nakapag-avail. Tatanggalin po sana yung mga penalties, pero yung PRRP 3 po ay pwede silang magbayad ng installment. Paolo G. Santos, CLTV News. Nakiisa ang United States of America sa protesta ng gobyerno laban sa fishing ban na idineklara ng China kung saan sinakop nito maging ang West Philippine Sea na nasa teritoryo ng Pilipinas. Paglabag umano ito sa 2016 ruling ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS na pinagtitibay ang karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Narito ang report. Nagpahayag ng suporta at pakikisa ang gobyerno ng Estados Unidos sa protesta ng bansa laban sa ipinapatupad na fishing ban ng China na sumasakop maging sa Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas. Sa Twitter post si US State Department spokesperson Ned Price, sinabi nito ang deklarasyon ng China ay paglabag sa 2016 Arbitral Tribunal ruling at international law. Nagsasaad na bahagi pa rin ng teritoryo ng bansa ang West Philippine Sea. Nanawagan din ng US sa sumunod ang China sa obligasyon nito bilang miyembro ng United Nations. Ang taunang pagbabawal ng China sa pangingisda sa katubigan nito ay mula May 1 hanggang August 16. Ngunit naninindigan ng gobyerno na hindi kasama sa dapat pagbawalan ang mga Pilipinong mangingisda sa EEZ ng Pilipinas. Naghain na ng diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs sa United Nations ukol sa usaping ito. Hindi rin umuno dapat tumigil sa pagpapalaot ang mga mangingisda. Sa atas si Pangulong Rodrigo Duterte, magpapatuloy umano ang law enforcement patrols at maritime exercises sa ginagawa ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa West Philippine Sea. Kasama si General Lumbang Parungao, JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. 11 bayan at isang syudad sa Bulacan, COVID-free na. Paggawa ng brick pavers mula sa plastics, sinimulan na ng LGU Angeles City. At Pusong Pinoy Party List ng Bataan, kasama sa mga naiproklama ng COMELEC. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News.
At sa iba pa mga nangungunang balita, 11 bayan at isang syudad ng Bulacan ang COVID-19 free na. Ito po ang inanunsyo ng Provincial Health Authorities nitong weekend. As of June 6, 2022, nakapagdala ng 0 cases sa City of Maykawayan at sa bayan ng Malantas, Baliwag, Bustos, Doña Remedios Trinidad, Giginto, Norzagaray, Obando, Paumbong, Pulilan, San Miguel at San Rafael. Mula sa 82, bumaba rin ang aktibong kaso sa lalawigan sa bilang na 63. Ayon po yan sa report ng Provincial Health Office. Samantala, sa latest report ng Provincial Health Office, as of June 6, 2022, umabot na sa 109,511 ang kabuang bilang ng COVID-19 cases sa lalawigan. 107,750 ang nakarecover habang 1,698 naman ang nasawi. Para sa higit na mabilis at epesyenteng pagresponde sa mga insidente ng sunog, iginawad na ng lokal na pamahalaan ng Angeles City sa Bureau of Fire Protection ang isang bagong fire truck. Samantala, nagsimula na umano ang produksyon ng brick pavers na gawa sa plastic sa syudad. Ito'y pagkatapos may deliver ang isa sa 2 plastic shredding machines na binili ng lokal na pamahalaan. Si J.M. De Jesus sa may balita. Alinsunod sa Republic Act 11589 o ang Bureau of Fire Protection Modernization Act, nabigyan ng panibagong fire truck at panisinayaan ang bagong renovated na fasad ng BFP Angeles City Fire Station na pinondohan ng lokal na pamahalaan. Ayon kay Angeles City Vice Mayor Vicky Vega, isa umano itong hakbang upang mas maging kampante ang mga Angelenyo na handa ang BFP na rumisponde sa anumang insidente ng sunog sa syudad. Of course, yung mga kababayan po natin, it assures them na safe po sila palagi. No? Kung alam nila na ever ready and well-equipped ang atin pong fire department. Maaalala na nasa 3 commercial establishments na naitalang nasunog ngayong taon sa syudad. Isa sa Barangay Malabañas noong Pebrero, Airland Supermarket noong Marso, at ang insidente noong nakaraang buwan sa CP Building sa Santa Teresita. Para naman sa National Chairperson ng Patrol Youth na si Tonton Bustos sa dumunod sa aktibidad, makakatulong ang bagong kagamitan upang mapagtibay ang pagbibigay ng seguridad sa publiko. Alam niyo po, yung mga public safety practitioners, ano po ang PNP, BJMP, and BFP, kailangan equip po sila, of course, with the proper training sa mga personnel para mabigay yung protection sa ating mga kababayan. Very important po ito dahil isa po sa mga advocacy natin ng public safety kasi isa po sa susi at ingredient ng development ng isang bayan o ang ating bansa, dapat safe ang ating bayan. Ayon naman kay City Fire Director Chief Inspector Eric Dero, hindi lamang pagresponde ang kanilang pinalakas, kundi ang mismong prevensyon ng sunog. Sa ngayon ay may 3 na umunong fire truck ang BFP Angeles kasama ng bagong bili ng city government. Meron kami mga proactive na ginagawa katulad ng nagpa-fire safety inspection kami, and then doon sa mga, we reach out sa mga barangays to talk about, to sit down kung ano yung mga pwedeng magawa ng mga barangay natin sa community. And then, yung isa pang ano namin is yung sa mga fire hydrant, chine-check din natin yon every now and then kung meron bang na comes na magkaroon ng sunog, maasahan natin yung mga fire hydrant na may laman tubig. Bagamat lagi umuno naka-alerto ang BFP Angeles City, dapat umunong gawin ng bawat kabahayan at establishmento ang kanilang bahagi upang hindi mabiktima ng sunog. Rest assured sa Angeles City community na patuloy po kami magsiservisyo. Basta ang ano lang namin sa kanila is mag-iingat talaga sa sunog. Sa syudad pa rin ng Angeles City, bumili ang lokal na pamahalaan ng plastic shredder machine na makakatulong para sa pagre-recycle sa mga nakokolektang plastic sa syudad. Sa ilalim ng unang plastic at plastic palit bigas program na inilunsad ditong Enero ng taon, tinatayang umaabot umano sa 550,000 na kilo ng plastic na nakokolekta at ito ay gagawing brick paver sa pangangasiwa ng City Engineering Office at ng Environmental Management System. 2 shredding machine ang binili ng LGU at isa sa mga ito na i-deliver na at kasalukuyan na umunong ginagamit. Sasailalim din umunong sa pagsasanay sa proseso ng recycling ang ilang kawani ng City Hall. JM De Jesus, CLTV News.